Magluluto tayo ngayon ng pork giniling. Mga sangkap. Mag-isa lang tayo ng sibuyas at bawang. Tapos isunod yung ground pork. Stir natin until mag-brown siya. Ngayon naman, add natin yung carrots at saka potato. Stir ulit. Maglagay na tayo ng pampalasa, yung soy sauce, salt at saka ground pepper. Isunod natin yung 1 cup water. Stir na naman. Takpan natin for 10 minutes. Pagkatapos ilagay na natin yung green peas at saka bell pepper. Stir and cover for 10 more minutes. At ito na, yung pork giniling. Please like and subscribe for more recipe. Enjoy!